Sure. ที่สุดถึงความบริสุทธิ์จริงคนนั้นถือเป็นรักแรกพบ Kinikilig ah. Bakit may ba... May ba... Kaangas! Kumalma. Sige na, bye-bye na. So welcome back to Hannah's Reacts, and for today's video ay magre-react tayo sa official pilot ng Cranium, yung bagong project ng friend Becky, yung series nilang bago. And then na-miss ko magkaroon ng reaction video sa mga project or series ng friend Becky kasi natapos na yung The Loyalty. So simulan na natin.ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กตกที่ตำบลโพชัยอำเภอบางโพซึ่งณตอนนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าพบผู้โดยสารที่รอดชีวิตส่วนสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบครับตอนนี้ทราบยอดผู้เสียชีวิตยังเป็นทางการหรือเปล่าครับหมดครับเท่าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับไปโมเปิล Sure. Yung baby ko. Ay, hindi. Uy, ang angas niya no, sa shades niya. Sa shades, sa eyeglass. Middle phalanx Lateral phalanx ตัวลายนิ้วกระดูกนิ้วมือจะมีจำนวนข้างละ14 ชิ้นและแต่ละนิ้วมือจะประกอบด้วยกระดูกนิ้วมือ3 ชิ้นเรียงจากโคนนิ้วไปยังปลายนิ้วยกเว้นหัวแม่มือมีแค่2 ชิ้น Proximal phalanx Lateral phalanx สบายดีไหมบัวAngas! Yung pogi ni Dr. Pinya. Penya? ดอกยิปโซดอกไม้เล็กๆที่สื่อถึงความบริสุทธิ์จริงใจอ่อนหวานเขาว่ากันว่าการที่เราจะมอบดอกยิปโซให้กับใครคนคนนั้นถือเป็นรักแรกพบ Kinikilig ah. เราสัญญานะว่าบัวจะเป็นรักแรกและรักเดียวของเราตลอดไป Sure. Kumalma. Uy, ang cute. Oh! Matching tattoos. เราไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์จะส่งเธอไปโปรตุเกส ลูกรักอย่างเธอมันจะไม่รู้จริงๆหรอที่ผ่านมาแม่เขาก็บอกเธอเรื่องไม่ใช่หรอ เราจะทำแบบนั้นไปทำไม ก็เพื่องานวิจัยไงที่ผ่านมาแม่งเป็นเราตลอดอะที่โดนส่งให้ไปทำงานข้างนอกอิน
งานวิจัยอาจารย์เป็นคนบอกให้เราทำต่อจากเธอเราไม่คิดจะแย่งเธอเลยนะ เฮ้ยใจเย็นๆพี่พินที่ผ่านมาต่อให้บัวมันอยากจะเอาชนะแกแต่มันก็ไม่เคยคำเดียวที่ฉันคิดได้ตอนนี้เลยนะคือเธอหักหลังฉันแรงไปปะวะพิน พินคิดว่าบัวจะหักหลังพินเหรอ แล้วมันจริงปะล่ะไม่ต้องทำหน้าบื้อหรอกใครเขาจะเชื่อเธอ แล้วไหนหลักฐาน ตอแหล พินก็คุยกันให้รู้เรื่องก่อนยื่นใบลาออกแล้วจะย้ายไปเมืองนอกไม่คิดจะบอกกันหน่อยเหรอ ก็ไม่ใช่เรื่องที่บัวต้องรู้ปะ ทุกเรื่องของคนที่บัวรักมันสำคัญมากนะ งั้นต่อไปนี้บัวไม่ต้องมาใส่ใจเรื่องเราแล้ว เราเลิกกันเถอะ พินยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ย ถ้าตายแล้วจะยืนอยู่ตรงนี้เหรอคิดถึงนะดิ งั้นก็ไปตายซะ Wait lang naman. Bakit yung... bakit ganun yung mukha ni Prin? Bakit may pa... Okay. บัวยังโกรธเราอยู่เหรอ ไม่ได้โกรธ ตอนนี้มันเหลือแต่เกลียด เคยมีทฤษฎีหนึ่งบอกไว้ว่า มนุษย์ยุคใหม่มีสมองส่วนหน้าที่ใหญ่ ซึ่งมีความซับซ้อนทางอารมณ์ รวมทั้งสามารถคิด วิเคราะห์ แยกแยะตรรกะและเหตุได้ละเอียดกว่ายุคเก่า เพราะฉะนั้นเธอช่วยทำตัวเป็นมนุษย์ยุคใหม่ด้วย ที่เจ็บ มันก็ต้องจำ งั้นเราคงเป็นมนุษย์ยุคใหม่ ที่คิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เราคิดถึงเธอนะ ถึงบ้านอะไร ดรครับ ผิวหนังของกะโหลกแห้งติดกระดูก ไม่ควรเป็นร่างของผู้เสียชีวิตจากเครื่องบินตก ดูจากสภาพ ลักษณะที่ไม่เน่าเปื่อยของผิวหนังที่แห้ง สีน้ำตาลคล้ำจนเกือบดำทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง อะไร มัมมี่ จะมีมาไม่อยู่ที่นี่ได้ไง Parang gumaganon din ako. ตกกระโหลกมา ถือ Uy. Anak, kumain ka. Like, hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ko sa official pilot ng Cranium.
Like, hindi ko na-expect na ganito. Kasi nga, all over X sa Twitter, sinasabi nila na enemies to lover. Pero parang meron akong theory about this cranium. Nabubuhay ako sa theory, guys. Yun ako, pag nakakanood ako ng something, like, may pumapasok agad na theory. Hindi ko alam kung bakit gumaganon, pero ganon talaga. Pero, ano ang tawag na to? Like, ibang character yung ipaportray ngayon ni Becky at saka ni Frin. Frin as a Dr. Pinya, and then Becky is Dr. Bua ba? Ganun. And then, meron tong action scene. Ang ganda. Tapos hindi lang siya like normal na kasi parang meron siyang super, ang tawag nan, parang mga elements, supernatural, kinemberembum, parang ganon. Kasi nga, ayun, mommy. So, yun, ang ganda. Tapos, may mga part na napapagano na lang ako, bakit may sinisingit kayong nampapahina sa buhay ko? Ay, hindi ka gaganon. Pero yun, official pilot pa lang ng Cranium, parang feel ko talaga. Hindi feel. Like, sure na ako na magiging masterpiece na naman to. Like, like Gap, the series, and then The Loyal Pin. Diba? Kasi mga masterpiece yun, no? Yun? Syempre, Frin Becky. Diba? Hindi sa pagiging bias. Pero, tawag na to, like, ang galing talaga nila. Ang galing nila mag-express kahit anong project ibigay sa kanila. Like, go sila. Like, go! Walang kaba. Parang ganun, di ba? Ang ganda. And then, eto yung Cranium. Like, wow. Ganun yung masasabi ko. Kasi ang ganda. Official pilot pa lang. Ang ganda na niya. What if, di ba? What if? Like, paano pa kaya kung, like, yung mag-isisimula ng episode 1, di ba? Episode 1 hanggang episode 12 to. And then, yun na nga, mag-aantay tayo ng isang taon. Kasi 2026 pa nila ipapalabas to. Siyempre, mag-aantay tayo. Kasi nga, gusto ko manood. Siyempre, Friend Becky na yan. Tignan mo yung damit ko. Friend Becky. Siyempre. Pero, like, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda ng, like, yung improvement. Ang ganda. And then, may theory ako. May theory talaga ako. Doon ko nasasabihin kapag magsimula na. Siguro naman may mga clips pa silang ilalabas, which is i-reaction video natin hanggang sa pumasok ng 2026 at simulan na nila yung Cranium. Diba? Basta, ang ganda. Ngayon parang nasasabi ko na ang ganda. Super. Wow. Wala masasabing wow talaga, wow. Oo. Kasi, the way yung mga mata nila, the way na nagbabato sila ng lines sa official pilot rather, ang ganda na. Diba? Basta aabangan ko to, babe. Mag-aantay ako ng isang taon. Kahit 2026 pa nila ilabas. Pero pwede bang gawing 2025? Hihirit pa si bakla. Basta ayun. Basta, aantayin natin to. Papanoorin natin kasi I'm sure masterpiece to. I'm sure the best to. Friend Becky yan. Promise. So, yun na, yung naging reaction ko. Ang ganda talaga. Super.
official pilot pa lang, grabe na. Tapos grabe naman yung, ay! Uy! May matching tattoos. Pero, tinanggal. Sige. Titignan natin kung talaga bang tinanggal. O sadyang tinapalan lang para, yan na. Ilulu ako. Siyempre, igagaslight ko sarili ko. Kasi, hindi pa nagsisimula, pero feel ko or nararamdaman ko, masasaktan ako. Bakit ba? Oo. Ganon. So, yun na yung naging reaction ko for the official pilot ng Cranium. At, ang ganda ni Dr. Bua. And then, ang angas naman ni Dr. Pinya. Like, bumabalik na yung Frin Becky era. Which is, ito yung ginihintay ng lahat! Ng mga bading, sorry po. So, yun na nga. Thank you guys for watching. And don't forget to like, share, subscribe, and click notification bell for more upcoming videos. And then, comment din kayo kung ano yung mga naging insights nyo sa video. And then, kung same tayo ng naging reaction. And then, if meron kayong request, go lang, walang kaba. Yun. So, aabangan natin to ha. Mag-antay tayo hanggang 2026. Pero pwede bang kalagitnaan na lang ng 2025? Ay, medyo ko. Hindi! Oo, may headband ako. Joke lang. Yun na. See you for the next reaction video. Bye! Ay, wait. Ang angas nung smirk ni Dr. Pinya, and then yung galit effect, the way na magbato si buha ng lines. Ay, sige na, bye-bye na.